Busy chef, oh. Chef Edlin, oh. Paano yung tamang pag-iiwa? Hindi masusugat ang kamay mo dyan? Hindi ko alam. Oh. Oh, marunong pala mag-iwa. Iba talaga yung chef. Oh. Ui. Oh. Oo nga. Maganda yung pagkakaiwa niya. Sanay na sanay. Luto na? Anong ulam? Gutom na ako. Parang malalaki. Ba, may bitaw. May galaw. Sarap naman ang ulam. Pwede na yan. Bakain na tayo. Bago ako malihok, kakain na ako. Oh. Miswang. Oh, ang dami na po natin stock, oh. Yung mga naka-display natin, oh. Ang dami bumili kanina, no, Dio? So, pangalawang, ano na po to? Pangalawang set na, o pangatlo. Pangilang set na to? Ang luto mo? Pangatlong set na pala to. Oh. Tagsapo yung namimili dyan kanina, eh. Oh. Thank you mga suke. Oh. Para saan tong piece na to? Oh, Pong. Malungkot siya, Pong. Walang panayan ng wedding. Oh.